Hello, co-teacher! Naghahanap ka ba ng free automated school form 9 or school report card? Pwes panoorin mo ang video na to para malaman mo kung paano gamitin at i-download for free. Pero bago lahat yan, huwag mong kalimutan na mag-subscribe sa channel ko kung sa tingin mo makakatulong sa iyo ang video na to at ang automated card na i-share ko. Alam ko kung gaano karami ang gawain ng isang guro, kaya naisip ko na malaking tulong kung automated ang paggawa ng school report card. Kaya nakapag-desisyon ako na gawin tong project at ngayon, natapos ko na, ibabahagi ko sa inyo. Ito ang format na ginagamit namin sa aming school. Ito rin ang format ng automated card na ginawa ko. Sa tulong ng automated card na to, pagkatapos mong ma-enter lahat ng data na kailangan, isang click mo lang, ready to print na ang card mo, front and back. Pagkatapos mong ma-download ang automated card na to, una mong kailangan gawin ay i-enter ang names, LRN, age, sex, and grades ng advisory class mo sa Q1 grading sheet. Kung i-check mo sa ibang sheets, makikita mo na automatic na nakakopy ang mga names and LRN. Ituturo ko sa inyo mamaya paano madaling i-copy-paste lang ang names and LRN galing sa School Form 1 or SF9 na hindi nasisira ang mga cells. Pwede mo ding i-edit ang mga subjects at automatic ito rin ang lalabas sa card. Kapag may enter ka na sa Q2 grades, may lalabas na rin na final grade and remarks per subject. Madali lang, di ba? But wait, there's more. Continue watching para malaman mo ang iba pang features nito. Automated na rin ang observed values. Pagkatapos mong ma-enter sa sheet na to, automatic na rin po yung lalabas sa card. Para sa back portion ng card, binaliktad ko ang arrangement para pag-print sa likod ay nasa tamang side pa rin ito. Para mas maintindihan mo ang tinutukoy ko, panoorin mo to. As you can see, pagparehong nasa left side ang side A, both front and back, hindi magmamatch pag gugupitin na ang cards. Pero, pag ating i-interchange yung back side, magtutugma na pag ginupit. Pati attendance, automated na rin. Pwede i-edit ang months. Take note lang po na kung ano i-type mo dito, yan din ang lalabas sa card. I-type mo lang dito ang tamang number of school days at number of absence each learners. Mag-a-appear na po dyan ang number of days present. And of course, automatic magre-reflect po yan sa card. Take note, pag mag-print kayo para sa second sem, huwag niyo pong i-delete ang attendance sa first sem. I-highlight niyo lang to at i-change ang font color to white para tama pa rin yung total. Pagkatapos, i-edit mo lang ang mga data na kailangan baguhin, gaya ng division, region, name of school and address, grade and section, and name ng principal at name mo. Ngayon, ready to print na ang cards mo. Ngayon, ituturo ko naman kung paano i-copy-paste ang names and LRN galing sa downloaded na SF1 na hindi nasisira ang mga cells. I-open mo lang ang SF1 at ang automated card. Sa SF1, mag-add sheet ka. Then, i-highlight and copy mo ang names muna at i-paste mo sa bagong sheet. Then, i-unmerge cells mo. Repeat process para sa names ng females and LRNs.
Now, pwede mo na i-copy and paste sa automated card na hindi nasisira ang mga cells. Ang download link ng ating automated card ay nasa description box at may password po ito na nasa screen. Kung gusto mong matuto paano isort alphabetically ang names ng students mo na hindi nasisira yung data, panoorin mo ang video ko na How to Sort Males and Females Alphabetically in Excel. I hope nakatulong to sa inyo. Do not forget to subscribe to my channel. Comment down below for your suggestions at kung may areas na need improvement sa automated card. Thank you for watching!